first step po natin dito ay ang pagtakalag ng ating carburetor sa ating motor. Pero bago po yun, siguraduhin muna natin na nakasara ang gripo ng gasolina ng ating mga motor. Siguraduhin din po natin na yung mga kakalagin nating tornilyo ay ilalagay natin sa isang malinis na lugar upang pag nagkabit po tayo ulit ng ating ng carburetor natin ay hindi po tayo malilito kung saan natin na ilagay yung ating mga tornilyo. At tatanggalin din po natin itong ating cap na pinagkakabitan po ng ating karayong para po tuluyan nating ma-disengage yung ating carburetor sa ating pong engine. At ngayon po sisimulan na po nating mag-disassemble ng ating carburetor. Una po, tatanggalin po muna natin yung mga tornilyo upang mabiak po natin ang ating carburetor at makita po natin yung mga parts na nasa loob nito para din po maobserbahan natin kung saan may diferensya ang carburetor. Lagi lang po nating siguraduhin na yung mga tinatanggal nating tornilyo ay nakalagay sa isang malinis na lugar o lalagyan upang hindi po tayo mahirapan sa pagbabalik. At pagbukas nga po ng ating carburetor, makikita po natin dito yung ating float. Yung ating float ngayon po, tatanggalin po natin yung ating pinakang shock para po disassemble natin po yung mga parts dyan po sa loob ng ating carburetor. Ngayon po, tatanggalin po natin yung ating main jet at ang ating pilot jet. Sa pagtatanggal po nitong ating mga pyesa, dapat po siguraduhin nating tama po yung tools natin gagamitin para maiwasan po natin ang pagkabilog o pagkasira ng ating mga tornilyo. Yung pilot jet po natin, doon po tayo kumukuha ng gasolina kung ang nasa mababang speed lang po tayo. Mga 20% po ng gasolina, doon po siya kumukuha. Samantalang doon po sa ating main jet, pag medyo mabilis na po yung takbo mo, doon na po siya kumukuha ng gasolina dahil malaki ang gasolina na po yung sinusupply niya. Ngayon po, gamit po ang ating socket wrench, tatanggalin po natin yung ating fuel filter para po makita kung okay pa ba siya o medyo madumi na. Dito nga po, kapag ipinakita po natin itong ating filter, makikita naman po natin na medyo okay pa po siya, kaya pwede po natin itong gamitin at ibalik na lang. Ngayon po ay fully disassembled na po ang ating carburetor. Dahil po nakita natin kung paano po i-disassemble ang ating carburetor, ngayon naman po i-assemble na po natin siya, ibabalik na po natin siya. Ngayon po, inuna ko po muna ibalik yung ating pilot jet tsaka po yung ating main jet. Dahil po sa maganda yung pagkakakalag natin kanina, yung mga parts po ng ating carburetor, yung ating po maliliit na tornilyo ay nilagay po natin sa isang malinis na lugar. Hindi po tayo mahihirapan ngayon dito sa ating pag-assemble ng ating carburetor. Ngayon naman po, ilalagay na po natin itong float natin. Ito pong float natin, ito po yung tumataas at bumababa upang magsara po at magbukas yung ating gasolina. Pag puno na po yung gasolina, automatic po magsasara na siya. Yan po, ilalagay na po natin yung ating shock, yung mismong lock po niya. Yan po. Yan po, nakikita nyo po, okay na po siya. Pagkatapos po, ilalagay na po natin siya dun sa ating float chamber. Isasarado na po natin siya. Yan po, at ibabalik na po ulit natin yung mga tornilyo po natin na kinalag natin kanina.
siguraduhin din po natin na maganda yung pagkakabalik po natin sa ating mga tornilyo. Dapat po maayos at maigpit po ang pagbabalik natin sa ating mga tornilyo para po maiwasan natin yung leakage ng ating gasolina, para po hindi tayo masiraan, para po iwas din po sa aksidente. At ngayon po, ibabalik na po natin at itong ating fuel filter dahil hindi pa naman po siya palitin, hindi pa po siya madumi gasino. Ibabalik na lang po natin siya at iigpitan po natin siya. Gagamitin po natin ulit yung ating socket wrench para po maiwasan natin yung pagkabilog ng ating tornilyo. At yun nga po, makikita po natin na buo na ang ating carburetor at pwede na po natin itong balik sa ating sasakyan. Ngayon po, pupunta na po tayo sa ating motor at babalik na po natin itong ating carburetor. At para po matesting natin kung okay po bang ating ginawa. At dito po, hindi ko na po pinakita yung pagbabalik natin ng mga tornilyo. Dumiretso na po agad ako sa pagbabalik nitong atin pong karayom. Pag maigpit na po ito, pwede na po nating testingin itong ating sasakyan kung nagbago po ang kanyang tunog o andar. Ito nga po, tinesting na po natin. Maganda po yung andar niya, kaya lang napansin po natin na medyo mataas po yung kanyang minor. Kaya po, bababa po natin ito. Kaya adjust po natin yung minor natin, medyo ibababa po natin para po maganda yung tunog ng ating sasakyan.